Magandang hapon! Kasamahan niyo ako dito sa aming paaralan. Dito po pala ako nagtapos ng high school. Kahapon lang po ay ginanap ang aming alumni. Sa aming minamahal na paaralan, mga guro at kapwa ko alumni, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon ay hindi lang basta pagtitipon ang ating pinagsamahan, kundi isang pagbabalik tanaw sa mga alaala na humubog sa kung sino tayo ngayon. Dito sa paaralan, dito nagsimula ang ating pangarap. Dito tayo natutong mangarap, lumaban, at bumangon sa bawat pagsubok. Hindi man naging madali ang ating pinagdaanan, dala-dala natin ang bawat aral na itinuro sa atin ng ating mga guro. Mga aral na hindi lamang pagka-akademiko, kundi panghabang buhay. Sa bawat sermon, paalala at gabay, inuhubog nila ang ating pagkatao at tinuturuan tayong maging matatag sa gitna ng hamon sa buhay. Bilang mga alumni, tayo ay patunay na ang edukasyon ay isang yaman na hindi mananakaw ni numan. Iba-iba man ang landas ng ating tinatahak ngayon, may mga naging matagumpay sa kanilang larangan, may patuloy na lumalaban at may tahimik na nagsusumikap. Lahat tayo ay may iisang pinagmulan. Ang paaralang ito na nagsisilbing pundasyon ng ating kinabukasan. Sa muling pagkikita natin ngayon, naway hindi lamang tayo magbalik para alalahanin ang nakaraan, kundi upang muling buhayin ang ating koneksyon sa isa't isa. Naway maging inspirasyon tayo sa mga susunod pang henerasyon na nangangarap din tulad natin noon. Lubos din ang aming pasasalamat sa aming mga guro, lalo na kay Ma'am, na sa loob ng 3 taon ay naging gabay, pangalawang magulang at inspirasyon sa amin, si Ma'am Shelo Epa. Arboso na po siya ngayon. Hindi matutumbasan ang inyong dedikasyon at pagmamahal at pagtuturo. Dahil sa inyo, naging matibay at handa na kami sa hamon ng totoong buhay. Sa huli, dali natin saan man tayo makarating ang mga aral at alaala at pagpapahalagang natutunan natin dito. Huwag natin kalimutan kung saan tayo nagmula. Kung saan man tayo makarating, ang mga aral, alaala at pagpapahalagang natutunan natin dito, huwag natin kalimutan kung saan tayo nagsimula. Dahil dito natin unang natutunan kung paano mangarap at magtagumpay. Mabuhay ang ating paaralan, mabuhay ang bawat alumni at mabuhay ang mga pangarap na patuloy natin inaabot. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Share ko po sa inyo yung naranasan ko po noon sa batch namin. Pagkatapos namin mag-graduate ng high school ay may mga buntis na po, may mga maagang nag-asawa. Kasama na po ako doon. Kaya ang inyo pong lingkod ay meron na po akong 4 na anak. Marami nga po ang may mga kwento sa paaralan namin na ito. Marami mga estudyante, ang mga hindi nakapagtapos at marami ding estudyante na nakapagtapos. At marami rin ang nagsisipag-aral pa po ngayon. Noon po ay ang inyo pong lingkod ay lagi pong may honor, lagi po akong umaakit sa stage niyan. Dahil po tayo ay wala pong kaalam-alam sa ganyan, sa pag-aasawa, ay di ba po parang curious tayo sa mga bagay-bagay. Hindi natin alam niya pakipag-boyfriend na yan. Wala tayong kaalam-alam na kung ano mangyayari. Ayan, sa katigasan ng ulo, ayan, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Hanggang high school lang po. Tapos po ako ng high school. Nakapagtuntong naman ako ng college. Pero dahil nga po ako ay buntis, hindi na ako nakapagtapos. Ako ay nahiya na po pumasok. Yun po yung totoo. Alam ko sa bawat mga alumni po dito, na kapwa ko alumni, may kanya-kanya po silang kwento dito sa aming paaralan sa Pambuhan National High School, na kung
kikwento nga po ay talagang napakasaya nga po kapag ganyan na nagsasama-sama po uli sa pagkatapos ng 10 taon, 6 na taon, di ba po napakasaya po. Noon nga po ay may pumapasok ng laseng, may nag-i-escape. Ayan po yung mga natatandaan ko po noon, panahon namin. Ang aming teacher noon ay talagang napaka-strict po yan, si Ma'am Epa. Pero talaga kasi natuto po kami dyan kasi 3 taon na hinandilan kami. Ayan, naalala ko rin po noon yung aming teacher na si Sir Napadoy. Ay, parang aming kaibigan na rin po yun, katropa. Masyado po siyang palabiro noon yung aming teacher na yun. Ngayon po ay nasa heaven na po siya. Nanatili pa rin sa aming alaala yung aming katropa na si Sir Padoy nung panahon namin. Ayan, at naalala ko rin po yung aming math teacher. Babagay, sobrang talino po niya sa math. At talagang hindi na po siya tumitingin sa libro kahit na talagang sinyas-sinyas na lang po sa blackboard ay alam niya na po yung sagot. Napakagaling po ng aming teacher sa math. Ang inyong lingkod naman po ay ang hina ko sa math. Hindi ko magets yung math. Talagang nahirap ako sa math niyan noong high school kami. Panay ang kodigo ko din sa aking best friend na palaging first sa amin. Siyempre, nakikipagbarkada ako noon sa may mga honor. So, nung pagdating ng ng aming closing, syempre may honor din po ako kasi talagang, syempre yung aking mga friends ay talagang mga may honor po ay mga seryoso sa pag-aaral. Kaya, hawa-hawa na po yan. Naging seryoso din po ako sa pag-aaral noon. Naalala ko din po noon ang aming teachers ni Ma'am Torion. Ay tropa din po namin nung panahon namin. Diyos ko, lahat po ng kwento ay sinishare namin sa kanya. Lahat ng kanyang boyfriend, girlfriend, sinishare namin sa kanya noon. Nakakatuwa, naalalahanin. Ang pinakaseryoso sa aming teacher ay si Sir Naguamos. Yan po yung aming teacher na napakaseryoso po. Yan po yung nagturo sa amin ng C80 po noon. Naalala ko, opo. Yan yung teacher namin sa English na talagang seryoso po kami. Nakikinig sa kanya. At yung isa naman namin na naging teacher ay si Ma'am Candelaria. Shoutout po sa iyo, Ma'am. Taga dito po yan sa amin. At talaga pong matyaga po sa amin nagturo noong high school po kami. At si Ma'am Babala, Ma'am Kidip. Ayan, Sir na Ibalia po noon. Napahaba na po yung aking kwento. Sa mga hindi pa po nakapalo sa akin, pakipalo niyo po ako. Salamat!